Magandang araw sa inyong lahat. Ako po inyong Kuya Rons at welcome dito sa aking channel at Ronski TV. Muli ko na naman pong ihahatid sa inyo ang ikatlong kabanata ng ating kwento na pinamagatang Sa Mga Bisig ni Lando. Paalala, ang kwentong ito ay hindi angkop sa mga taong hindi bukas ang isipan, lalong-lalo na sa mga taong feeling conservative. Ang channel na ito ay for adults mindset only. Narito na at nagbabalik ang ikatlong kabanata ng ating kwento na pinamagatang Sa Mga Bisig ni Lando. Samantala, habang nasa loob ng kwarto itong si Lance at si Lando, ilang sandali pa at bigla namang nakatanggap ng isang text message mula kay Harold itong si Lando. Si Harold ay ang lalaking nagpakilala sa kanya noon kasama ang kaibigan nitong si Bubbles at naaalala naman ito ni Lando, subalit bigla namang nalobat ang cellphone nito. Kaya hindi na nga ito nakapag-reply pa kay Harold hanggang sa naisipan naman ni Lando ang magpaalam upang lumabas na sa kwarto ni Lance at sinabi nito na sa may sala na lamang siya magpapahinga. Ngunit ng mga sandaling iyon ay hindi naman nakapagpigil si Lance at bigla na lamang nitong hinawakan ang kamay ni Lando at sinabing, "Lando, gusto kita." Sir, ano po bang ibig ninyong sabihin? Baka lasing lang po kayo kaya magpahinga na po kayo. Tsaka sige po sir, lalabas na po ako. Tawagin niyo na lamang ako kapag may kailangan po kayo sa akin. Sa mga oras na yon ay parang baliwala lamang kay Lando ang sinabi at narinig nito mula kay Lance at ilang sandali pa habang papaalis na itong si Lando at lalabas na sana sa kwarto upang magpahinga ay bigla namang tumayo itong si Lance at doon ay tuluyan na nga itong hindi napigilan ang bugso ng kanyang damdamin kaya nilapitan nito si Lando at bigla nitong hinalikan sa kanyang labi. Subalit, ng mga oras na yon ay nagulat naman itong si Lando sa biglang paghalik nga ni Lance sa kanya at natulala na lamang ito at hindi man lang nakagalaw. At ilang sandali pa ay biglang itinulak ni Lance si Lando papunta sa kanyang kama kaya napahiga nga ito. At doon ay hindi na nga nakapagpigil pa si Lance sa kanyang nararamdaman at inangkin nga nito si Lando habang si Lando naman ay napapasabi na lamang ng Sir, okay lang po ba kayo? Ano pong gusto ninyo? Tsaka, teka lang po. Lando, hayaan mo ako. Papaligayahin kita. Sir, pero sir, teka lang. Paliligayahin kita Lando, please. Gustong-gusto kita. Sir, nakikiliti po ako. Sir, ang sarap. Nang mga oras na yon ay tuluyan na ngang inangkin ni Lance itong si Lando. Habang si Lando naman ay tuluyan na ring nagpaubaya sa ginagawang pagromansa sa kanya ni Lance at napapaungol na lamang ito at napapakagat sa kanyang labi habang nakahawak sa ulo ni Lance itong si Lando na tila ba'y sobra din ang pagkalibog nito sa mga oras na yon dahil sa ginagawa sa kanya
ni Lance. Hanggang sa natapos na nga silang dalawa at sobra ang kanilang kaligayahang nadarama sa isa't isa. Lalong-lalo na itong si Lance na sa mga sandaling iyon ay nakahiga lamang sa bisig at nakahawak ang kamay nito sa maumbok at mabalbong dibdib ni Lando, habang si Lando naman ay nakayakap din kay Lance at sinabi ni Lance sa kanya, "Lando, salamat ha at hindi mo ako iniwan at pinaligaya mo ako ngayong gabi. Alam mo ba na first time kong ginawa ito sa isang lalaki. Buong buhay ko, Lando, ay itinatago ko ang aking pagkatao dahil nahihiya at natatakot din akong aminin sa mga magulang ko na isa din akong bakla, gaya ng kapatid ko na kanilang tunay na anak. Hindi nila matanggap kaya pinalayas nila ito. Kaya inaamin ko na malungkot ako. Pero nang makita kita ay parang nabuhayan ako sa iyo. Ewan ko ba pero kakaiba ka pa rin sa akin, Lando." Sa totoo lang, sir, hindi ko rin alam kung bakit kakaiba rin ang nararamdaman ko para sa iyo. Nakakatawa nga dahil bago pa lang tayong magkakilala pero parang ang tagal na ng pinagsamahan nating dalawa. Pero natatakot din ako kasi sobrang ang layo ng katayuan natin sa isa't isa. Biruin mo, isa kang CEO. Pumatol ka lang sa isang kargador ng mga isda. Lando, ano ka ba? Huwag mong sabihin yan, okay? Hindi porket kargador ka lang mababa na ang iyong pagkatao. May katangian ka rin namang nagustuhan ko na halos bihira at wala sa ibang lalaki dyan na mayaman nga or may magandang trabaho pero hindi mo naman mapagkakatiwalaan eh. Basta ang alam ko, gusto kita. At sana'y hayaan mo ako na mas kilalanin ka pa, okay? Lumipas ang ilang oras at mag-aalas 6 na nga ng umaga nang magising itong si Lando at hindi pa rin ito makapaniwala na nakasama at nakasiping pa nito si Lance na kanyang boss at CEO ng kumpanyang kanyang pinagtatrabahuan. Ilang sandali pa at napansin nga nito na wala na nga sa kanyang tabi itong si Lance kaya bumangon ito at lumabas sa kwarto upang hanapin si Lance sa mga sandaling iyon. Nang araw na yun ay wala namang pasok si Lando sa kanyang trabaho at ganun din naman si Lance kaya habang papalabas si Lando sa kwarto ay nakita nga nito si Lance na abala sa pagluluto. Kaya naman nilapitan niya ito sabay sabing, "Sir, magandang umaga po. Masyado yata kayong busy dyan ah. Bale, ako na lang po ang gagawa niyan. Magpahinga na lang po kayo." "It's okay, Lando. Ano ka ba?" "Actually, na-miss ko ring magluto no. Sobrang busy kasi kaya halos wala na akong time pero now, I'm just inspired. Kasi andito ka, Lando. Kaya I'll make it sure na masarap itong niluluto ko para sa ating dalawa." "Naku sir, nakakahiya naman po sa inyo. Tsaka hindi ako sanay na pinaglulutuan ako ng boss ko. Parang sobra na po yata." "Hey, relax. Ano ka ba? This time don't think na boss mo ako, okay? I am happy to do it for you, Lando. This time, you are my boss, okay?" "Ha? Naku sir, hindi po." "Psst, ano ka ba? Call me Lance na lang, okay? Tsaka wala tayo sa work no, so please, stop calling me sir." Okay po Lance."
Hanggang sa tuluyan na ngang natapos sa pagluluto itong si Lance at kumain na nga silang dalawa at nagustuhan naman ni Lando ang niluto ni Lance at naparami nga ang kanyang kinain. Ilang sandali pa at nakatanggap naman ng isang tawag itong si Lance at pinapapunta nga ito sa isang business meeting ng kumpanya kaya bigla nga itong nalungkot. Maya-maya pa at nagpaalam ito kay Lando at nagsimulang maghanda. Naiintindihan naman ni Lando si Lance lalo pa at isa nga siyang CEO ng kumpanya kaya pagkatapos ay umalis na nga silang dalawa sa kondo ni Lance habang si Lando naman ay inihatid ni Lance sa inuuwian nitong bahay. Pagkatapos noon ay mas lalo namang naging interesado itong si Lance kay Lando. Lalo na at nakikita nito kay Lando ang katangiang gusto nito sa isang lalaki. Subalit alam din nito na hindi madali dahil isa nga siyang CEO ng kumpanyang pinagtatrabahuan ni Lando bilang isang kargador ng mga isda. Isang araw, habang nasa trabaho itong si Lando at sobrang busy ay naisipan naman ni Lance na maglibot hanggang sa makita nito si Lando na binubuhat ang isang banyera ng mga isda. Nilapitan ito ni Lance at sinabihan nito si Lando ng, "Lando, huwag mong masyadong pagurin yung sarili mo, okay? Dahan-dahan ka lang sa pagbubuhat, baka mapano ka. Hayaan mo, ililipat na lang kita ng trabaho, okay?" Sir, ayos lang po ako. Hindi niyo po ako kailangang ilipat dahil sa naaawa kayo sa akin or dahil malapit ako sa inyo. Tsaka ayaw kong gamitin kayo para lamang umangat or gumanda ang buhay ko. Masaya naman ako sa trabaho ko at sanay na ako dito kaya salamat na lang po. Samantala, umalis na nga si Lando papalayo kay Lance. Subalit, hindi naman maunawaan ni Lance kung bakit ayaw ni Landong tulungan siya nito. Kahit na siya na mismo ang may sabi na ililipat nga siya ng trabaho. Ilang sandali pa at nagpatuloy na rin si Lance sa paglilibot nito sa kumpanya. Isang araw, habang kakauwi lamang ni Lando sa bahay nito, galing sa kanyang trabaho, ay nakatanggap muli ito ng isang text message sa kanyang cellphone galing ulit kay Harold at kinukumusta naman siya nito at niyaya nga siyang lumabas ng gabing iyon. Subalit, bigla namang dumating itong si Lance sa harap ng kanyang bahay, dala ang kanyang kotse. Kaya nakalimutan nga ni Lando na replyan itong si Harold dahil pinuntahan agad at sinalubong nito si Lance na nasa loob ng kanyang kotse sa mga oras na yon at sinabi ni Lando, "Sir, magandang gabi po. Bakit po kayo dito tsaka gabi na po? Hindi ko inaasahan ang pagpunta nyo. May problema po ba?" "Lando, relax ka lang, okay? Tsaka wala naman akong problema. Namiss lang kita. Pwede bang samahan mo ako? Kakain lang tayo sa labas. Tara!" Muli na naman pong nagtatapos ang ikatlong kabanata ng ating kwento na pinamagatang Sa Mga Bisig ni Lando. Abangan niyo po muli ang ika-4 na kabanata dito pa rin sa aking channel at Wronski TV. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share. Muli, ako po inyong Kuya Rons at maraming salamat po.